Hello guys! Ito naman po yung chicken sa oven. Chicken sa oven. Meron po siyang chicken sa baba po. Hindi ko na pinakita kung paano yung procedure sa inyo. Pero ito po. Meron po yung chicken sa baba. Tapos, linagyan ko siyang ng sibuyas, kamatis, saka yung mga gulay niya, yung carrots, potato, saka yung may kamatis po siya, may talong, any kind of gulay naman po. Pwede po. And this time, meron po tayong bowl, have water. I put her tomato paste. Meron po tayong tomato paste. Siguro mga 3 po. Yan. 3 of tomato paste. Para absorb yung sarap niya. Then, meron po tayong mga ingredients dyan. Meron po tayong hell para hindi po siya malansa. Yan. Meron po tayong asin. Siguro mga 3 tablespoon mga ganito, mga 3 din. Pero wag po masyadong alatan kasi hindi sila maano sa alat. Then, meron tayong turmeric. Yan. Mga half lang ganito. Yan. Meron tayong lemon powder. Mga 1 scoop nito. Or 1 and mga kunti lang. Depende sa inyo. At ito. Darsin. Mga ingredients po nito para hindi po siya malansa, something like that. At meron po tayong curry. Ilagay natin dito para matansya natin. Mga nito, mga 3. 2, 3. Yan. It's a perfect. Kung meron kayong magic sarap or nor or any kind or bitsin, lagyan ninyo mga kalahating gift siya. Kutsara pala. Nag-Arabic na tuloy ako. Para yung sarap niya masarap talaga. Then, i-mix ninyo ganito. I-mix ninyo po na lumapot siya. Huwag masyadong matubig kasi yung gulay po magtutubig yan pag pinasok nyo sa oven. Nagre-request po yung aking employer ng ganito. So, bago po ako pupunta ng trabaho, lulutuan ko muna. So, pasandali lang naman to, yung mga 2 hours sa oven. So, at tipo topping, something like that. Put here. Yan. Yan po. So, medyo siya. I think I add water for sure. Medyo malapot masyado yung sa akin. So, I think I add little water. Very little. Something like that. So, ito na po siya. Tada!
Then, lagay lang niyo sa oven at hayaan niyo sa oven mga after mga 2 hours. Okay, bye!